Mga idol, pakiusapan tayo na check natin yung kotse ng sa kaibigan natin. Ayaw daw umandar. O, chinek natin. Ito nga ang nakita natin, walang gasolina, mga idol. Chinek natin yung carburetor. Yan yung inlet na gasolina. Tingnan natin kung may pumapasok na gas. Wala. Kaya chinek natin ang fuel pump. Meron naman. Gumagana. Okay, start. Yan po. Naubusan lang ng gasolina. Patay. Start. Tinesting po natin pa ulit-ulit. Patay, tapos start. Hindi na po siya nagloko. Ito na mga distributor. Patay. Hihigpitan lang natin mga idol. Hindi kasi pwedeng maluwag yan. Pagka mandar at umikot, babago po ang timing. Okay, Hindi start. po maganda ang andas pagkakalag mga idol. Andar na. Walang gasolina eh. Talagang gasolina. Kaya importante rin mga idol, lagi nating i-check ang gasolina natin, lalo na kung bibiyahe tayo, dahil minsan yan lang po ang dahilan kung bakit tumitirik ang sasakyan. Wala lang gasolina mga idol. Ang ayaw ko lang yung dito, yan o, lumalabas ang ngayon siya, no? Globay kasi. Globay. Blow by Ito ah. po yung piston ring. Usually piston ring po maluwag na, Connect yan. kaya mausok ang sasakyan, or yung bore may diferensya na, or yung piston may diferensya na rin. Ibig sabihin maluwag na po yung piston ring, yung clearance ng piston ring doon sa bore, kaya blow by. May certain clearance lang po kasi yan. Pag lumaki, so lalabas po yung usok or langis Yung tinanggal mo. galing sa makina. Yun po ang pinagmumula ng usok. Yun ang blow by na tinatawag mga idol. Mararamdaman mo na, iba na andar pag walang gas. Ay, ganoon. Sabi ko pa parang nag-ibang andar. Pag tumatakbo ka, tapos biglang parang pumupugak na, wala na. Paubos na gasolina mo. Sabi ko, kaya pala eh. Kasi hindi naman, yung hindi higop nito, kulang na, hindi na solid. May hangin na siya kasama eh. Hindi ko pala nailagay yung kung kahapon, galing kami doon. Pero pag nailagay ko kahapon, mag-start. Oo, yun lang ang problema niya. Ito, walang kwanto, itatali ko na lang or puputulin ko to, gaganyan ko, pwede. Hindi, mas wala. Kasi pala, okay. Kasi ito, Oo. ang kinukuha nito hangin. Butas, Pumapasok. butas to eh. Pumapasok dito o lumalabas? Pumapasok, humihigop. Dali mo. Kape, Mga idol, meron pang pakape. Bilis ka, ha? Wala. Hindi kahit kape lang. Yan. Kaya ito, maski wala ito, pwede. Okay. Dito lang dumadaan. Okay, thank you. Yan. Magpapaliwanag nila. lang mga idol. Hindi ako ganun. Para yung hangin na makukuha mo, dalig dito, medyo malinis. Yun. Kasi pag dito, medyo marumi. Kasi Bakit ikabok. yung iba dito, Tambocho na. Hindi. Filter. Filter na. Ikakabit ko na yung air cleaner mga idol. Air cleaner po ng carburetor.
po yung may-ari. Ito. Kuya Lawrence. Aircon daw, sir. Okay, folks. Tama yung plate number mo yan. Saka kaya. Okay, wala hindi na to yan. Tapos na mga idol. Hindi na. Balik natin. Ayun po yung may-ari. Shout out sa iyo, Kuya Lawrence.